May halo ka kasing elemento, pinaglalaroan ka kasi ng mga elemento. Kaya, hindi init yung papel kanina hindi ka masasaktan sa papel kanina kung hindi ka lakasanin. Naalala mo yung posporo kanina? Ano yung daliri mo? Bigay. Wala na, di ba? Pagpagimpa mo. Okay. Wala na. Relax na. Kita mo, nagpit nga nakataon mo. At kung tao mo na itong sakit. Harap na tayo. Naalala mo itong ginito ko kanina. Mababawasan yan. Hindi na masyadong masakit yan. Dinudurog-durog ko na kanina. Ganun-ganun lang ginagawa ko siya, di ba? Yan, sinasadya-sadya ko na. Nabawasan na, di ba? Hold on. May, ganun mo lang. Ako lang bahala. Sige, tiga. Dali ko lang. Ngalang ng maayos. Ngalang ng maayos. Baalakan. Wala na. 3 taon mo sakit yan, di ba? Hindi ko rin yung matatanggal kung hindi yan tinanggal ang kalustris ko sa sakit sa spiritual. Pinaglaruan ka ng mga elemento kaya masakit ang katawan mo. Tapos pinasabayan pa ng prosen. Okay na, kahit isuntok mo na ka. Wala na. Salamat ka kay Kristo. Lagyan siya na langis. 3 minutes. Ito mo na tubig mo ng pangalan. Michael. Middle name. Masakit yung papel. Kanina na ito ka. Pinagtripan ka kasi ng mga hindi nakikita ng mga elemento kasi nagtatrabaho ka sa mga rin. Palitan yung damit pagdating sa bahay ha. Isa lang ito, 7 days na. Kasi pinaglaruan ka lang, tsaka may sakit ka ng prosen, 3 years mo na. Okay na talaga? Okay na po. Wala na sakit? Wala na po. Sige na ito sunod. Ano sakit mo? Yung po pang pag-stress mo gano'n. Nasakit yung parang hugot ko po ng Ay, yung tuhod mo lang. Pera mo na kamay. Sikit lang. Check lang natin sa spiritual. Madali lang yan. Asan tubig mo? Masakit mo lang naman tuhod eh. Pag-busy po. Pangalan. Gerard. Middle name. Gerard. Apelido. Gusto. Inom. Ipa. Linisin mo lang. Bago natin i-balance doon yung tuhod mo. Tawag na eh. Re-recta na lang kita kasi tuhod lang naman yun. Itong pamo ito.
Ito lang ang isa. Pangalan ulit. Jerome. Pikit. Amin. Sige, linis. Teka lang, wala pang bising sa kamay mo. Sige. Lahat. Buong katawan na, buong katawan. Sige, linisin mo. Lahat. Tapon ng sakit. Sige. Please lang. Saglit lang yan. Nakarekta ka naman. Mas mabilis ito. Matanggal. Kunti na. Paspas ng paspas. Sige. Sige. Lahat. Kunti na lang. 3 minuto, tapos na tayo sa paglinis sa spiritual. Mawala na. Mabawasan yung sakit, di ba? Hindi ka tulad kanina. Intomi kami ng Diyos. Huwag mong gagalawin. Ano mo lang to. Itulak mo ng 7 beses. Saglit lang. Tulak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, tama na. Bilat. Yan naman tubig. Tingnan mo lalim. Sige pa. Okay. Mas mabilis siya kila magnetiko. Kaysa sa papel pa ikabit ko sa'yo, 1 click lang yan. Papel, aabutin pa tayo ng 5 minutes dun. Ano paramdam mo? Lumabas po. Mawis. Ayos. Tingnan mo yung pa mo, maglakad ka. Tingnan mo na. Ewan ko kung ano nangyari sa'yo. Tingnan mo muna. Lakad. Para malaman mo lang. Ano pinagkaiba? Ha? Nawala na, di ba? Konting balanse lang yan. Umiga ka ng diretso. Wala kang pistawel? Banyo? Konting balanse lang yan. Okay na yung pakiramdam nyo? Wala na sakit? Higa ng diretso. Ilagyan lang natin ng power. Hindi, higa, diretso. Diretso sa lang higa. Ano po tayo? Bitawan natin na yan. Sagad mo yung unan mo. Para pumantay na. Diretso higa. Ano naman may differential sa'yo? Hindi na natin papakalaman yung isa. Relax lang. Relax. Nakatama ka lang na hindi nakikita. Okay. Tarik dito. Hindi. Higa. Tagilid. Stretch mo yung ilalim. Hindi ko mo itong kaliwete. Hingin niyo mo lang ito. Okay. Nakuha na natin. Upo. Hinga ko muna ng malalim para makapasok yung hangin. Hinga mo. Tama na. Kumaha ka muna ng hangin. Mamaya mo na ginawin yung paa mo. Kasi may sarado pa yung hangin dito. Bumusan na natin ng konti. Hindi mo na siya pakakalaman. Wala. Wala. Ngayon, tingnan mo yung paa mo. Maglakad ka. Kung anong pinagkaiba ngayon. Nahilo ka hindi? Lakad. Pati yung tagiliran mo. Wala na. Wala na yung sakit. Okay, wala na rin sakit nyo sa Frozen 3 years. Wala na. Ikaw, wala na. Lagyan mo ng langis. Yung susunod dyan. Tapos na yan. Lagyan mo ng langis. Yung kung saan. Hanggang ilalim ha. Lagpas ng tuhod. Kaya ng sakit nyo.
ano, high blood at saka High blood kayo? diabetes. O, sige. Tapos po yung dibdib ko bigla sasakit. Pause muna natin to. Okay na, ha? Wala na. Wala na. Yung sa tod mo, wala na. Wala ko po. Yan. May konti man siyang nakaapak na hindi nakikita, pero hindi pa rin yun magpapasakit sa kanya. Yung buto niya, umurong ng konti. Nag-twist ng konti lang. Nag-disconnect. Baka sa basketball mo, oo, yan. Sa basketball. Sa basketball yan. Naglaro po kasi kami. Namali po ako ng ano. Ganun yan. Umurong ng konti. Diba, narinig mo yung tumunog doon, tinagilid ko? Umabot hanggang sa may hita mo. Narinig mo ba yan? Siyempre, katawan mo yan, mararamdaman mo. Dahil nakahiga ka. Okay na? Okay na? Sige, salamat ha. Sige po.